Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICT's Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hi! Good afternoon po sa ating lahat and welcome to our ETUlay online tutorial ngayon pong Huwebes sa Discipline and Ideas in the Applied Social Science. So we are in quarter 4, week 7 at tayo po ay magkakaroon ng review sa ating pong mga pinag-aralan. So ano po ang ating i-review? Una, the clientele of social work. Ikalawa po ay the needs of individuals, groups, organizations, and communities. And the third one is the different processes and methods involved in undertaking social work. So I am your ETUlay tutor for today. I am Tutor Sheila of Senior High School Discipline and Ideas in the Applied Social Science every Thursday from 5:20 to 6 o'clock. And right now, live po tayo sa ating pong Facebook DepEd Edtech Unit, Facebook DepEd Philippines at Facebook DepEd tayo. At live din po tayo sa YouTube DepEd Edtech Unit at sa YouTube DepEd TV. So, kumusta na po kayo mga kaitulay? Ngayon po ay Huwebes at mukhang nakakatakot na Huwebes po ito para sa amin dito sa Cavite at pati na rin sa sa Batangas. At kung atin pong titingnan, ang balita po ngayong hapon ay naka-alert level 3 po ang ating pong Taal Volcano. So ingat-ingat po tayo sa mga kababayan natin dyan sa Agoncillo at dyan po sa Batangas at kung maaari ay mag-evacuate na rin po tayo ng mas maaga para po tayo ay maging ligtas at makalipat na tayo kung saan po tayo pwedeng lumipat. So bago po natin ipagpatuloy ang programa, I would like to thank Linya Linya para po sa aking pong mga ginagamit na quotation at phrases sa ating pong ETUlay online tutorial. For this quarter 4, week 7, this is at the end of the tutorial, ano ba yung inaasahan natin? Number 1, you will be able to describe the clientele of social work. Ang ikalawa po is to distinguish the needs of individuals, groups, organizations, and communities. At ang ikatlo ay to value the different processes and methods involved in undertaking social work. So, bago tayo tuloy-tuloy na mag-usap para po sa ating talakayan ngayon at tayo po ay mayroong bisita muli ngayong hapon na ito, so, atin muna pong basahin ang akin pong nakuha mula sa linya-linya. Sabi niya, nakakamiss yung may palagi kang matatakbuhan, yung may maiiyakan ka, yung tatabihan ka lang ng walang imik, yung may mapalangitit magpapasaya sa'yo,
kung hindi ka huhusgahan sa kung ano mang nararamdaman mo. Pero sabi niya, miss niya na daw ang aso niya. Pero ngayong hapon pong ito pong mga linya na ito ay mahalaga para po sa ating pag-uusapan. Sabi nga natin, mga pagkakataon na naghahanap ka ng matatakbuhan na kung saan ay pwede mong iyakan. Iiyakan mo na hindi man lang huhusgahan kung ano ang nararamdaman mo at kung bakit mo ang nararamdaman yun at kung ano po ang iyong problema. So, ngayong hapon pong ito, tayo po ay magtuloy-tuloy na. So, ngayon sabi ko nga kanina, meron po tayong isang importanteng bisita. Okay po? Isa po siya sa aking mga kaibigan at isa rin po siya sa nakilala ko na aksidenteng hindi ko nakilala dahil lamang sa isang advokasya. At sila po ang unang tumulong sa amin upang magkaroon ng ganitong advokasya ang amin pong paaralan. So, wag na po nating patagalin ang atin pong guest ngayong hapon ay ang Programs and Operations Managers ng Stairway Foundation. Siya rin po ang OIC sa NCR ng Stairway Foundation. Isa pong registered social worker, si Ma'am Mary Grace Esteban. Hi ma'am, good afternoon po. Hello po, Ma'am Ayan. Sheila. Hi po. Magandang hapon po, and thank you for having me in your program this afternoon. And please also allow me na batiin po yung ating mga kasamahan, yung mga nanonood or nakikinig po sa atin ngayon. And just like what you said kanina, Ma'am Sheila, ito pong pagbati ay may kasama rin panalangin para sa ating mga kasamahan na nandyan po sa malapit sa Taal area. So, praying for your safety at saka po for strength. At muli, panawagan po na mag-evacuate na po, lalo na po yung mga malalapit sa Bulkan Taal. Maraming salamat po, Ma'am Sheila. Ayan po. So, umpisa pa lang, medyo seryoso na yung talakayan namin ngayong hapon. Kasi actually po, ay napakaseryoso rin ng advokasya po ng kanilang organisasyon. At ito pong Stairway Foundation, malamang po sa hindi, mga ka-ETUlay ko, kapwa ko po guro, kapwa ko magulang, at sa ating mga senior high school, sila po ay ilang beses na nating napanood sa DepEd Philippines. Alam niyo po kung bakit? Kasi sila po ay DepEd partner na rin po natin. So, hindi po bago sa atin ang Stairway Foundation. So, simulan na po natin ang ating 40 minutong talakayan hanggang mamayang 6:00. Sana'y mapuno kayo ng kaalaman at paglilinaw isip sa mga iba't ibang kuro-kuro ukol sa mga advokasya tungkol sa pagtatanggol sa karapatan ng mga bata. So ma'am, ito lang naman po ang una kong tanong. How to be you po, ma'am? Kasi last week po, we had the chance to interview po ang isang registered social worker from a public sector. Ngayon naman po ay talaga pong kayo ay aking espesyal na inimbitahan para po ipaliwanag sa amin unang-una muna po, ano ba yung advokasya ng atin pong Stairway Foundation? At ikalawa, paano po napalapit sa puso nyo yung advokasya na ito? Kasi hindi po madali yung task na ginagawa nyo sa totoo lang. Siguro po mas mabuti po na kayo na po ang magpakilala sa manonood. Ano ba yung advokasya nyo? Ano po ba yung ipinaglalaban ng Stairway Foundation po? Okay, so ang tanong po pala dapat may kasunod. How to be you po as part of the Stairway Foundation? Yes po, ma'am. Ang ibabahagi po ay ang aspeto ng ang aking sarili in relation to my involvement po with Stairway Foundation. Sabi nga po ni Ma'am Sheila, ang aming pong organization is a resource and learning center for children's rights. So, ilang dekada na rin po kami sa ganitong gawain. Ang main office po namin ay sa Puerto Galera. Ma'am, Yes, medyo nagkakaroon tayo so, ng ang Stairway konting... po, hello po. Yes, ma'am. Yan po. Okay na po. Clear na po ang audio, Ma'am. Opo, opo. Right. Again, ang challenge po ng ating internet connectivity. But going back, Stairway Foundation po, we are an organization
promoting and protecting children's rights, but we give particular focus on the issue of child sexual abuse and exploitation, both offline and online. At ito po ay ginagawa namin sa pamamagitan ng napakaraming initiatives, but mainly through the Break the Silence campaign. Ito po yung aming, ito yung titulo na tawag po namin when we speak of our advocacy for the prevention of child sexual abuse and exploitation. Yan. Yan. Oh, Baka ma'am, masyado paano napalapit sa puso mo, ma'am, yung for ito pong Stairway Foundation? Ayan, yung po yung second question. Opo. Yes, ma'am, thank you for that. When I was still a very, very young social worker, after graduation, karamihan po sa mga cases that I encountered, that I actually handled, are cases of child sexual abuse. Kaya po, doon po talaga naranasan yung mga challenges, yung difficulties ng ganitong issue. And I just felt that I need to continue with this advocacy. At awa po ng Diyos at ng mga pagkakataon, nandito pa rin po tayo sa ganitong klase ng advokasya. Siguro talagang pag nasa puso natin, Ma'am She, kahit na anong mangyari, kahit na gaano kahirap, kahit na anong pagsubok pa yung dumating, hindi talaga mawawala kung ano yung naipunla na sa ating mga puso. Kaya nga sabi ko, Ma'am She, ang gawain sa Stairway, ang pagiging bahagi po sa Stairway Foundation, aside of course yung sinasabi natin na knowledge, yung ating skills, but I think how to be you po as part of Stairway, napaka-importante that you have the heart, that you have the passion for whatever it is that you're doing. Siguro, I'm not only talking as a social worker, as a Stairway, pero kung may mga estudyante rin na nakikinig sa atin, kahit ano pa yung maging profession nyo in the future, it's so important that it's coming from the heart, that you have the heart for it, you have the passion for it. Salamat. Okay po. Baka ma-carried away na naman ako, Hindi po. Hindi po, ma'am. Very well said po. Parang Miss Universe ang sagot natin ngayong hapon. Hindi, ma'am. Talaga pag kasi ang pinag-uusapan ay karapatan ng bata at pagprotekta sa bata, parang medyo emotional kasi tayo pagdating sa area po na yon. So before we continue, ma'am, tama po kayo. Marami pong nanonood sa atin ngayong hapon from Muñoz National Senior High School, Maine. Si RB Carl Marie, si Jamela Ponsanes, si Paula Margaret Villora, si Umi Makala, si Joyce Jimenez, si Reyne Balabad, at marami pa pong iba na kanina pa nakikita ko dito sa atin pong comment section. So, kumusta po kayo at magandang hapon po sa inyo at mag-ingat po kahit po medyo manayo yung Manila dito po sa pagputok ng Taal. So, sabi nga natin, ma'am, kung babalikan ko yung pakikipaglaban sa karapatan ng pambata, ay matagal na natin siyang ipinaglalaban. Tama po ba? Pero as of now ay nakikita natin mas mabilis na siya kesa po noon na parang hindi kinikilala itong mga karapatang pambata at pagprotekta sa mga bata. So maraming salamat po sa Stairway Foundation na patuloy na lumaban sa tagal po, sa ilang taon na, sa totoo lang po, tungkol po dito sa karapatang pambata. Yan. Next, ma'am, ang sunod po nating tanong, ano po ba ang buhay ng isang child rights advocate? Yan. Ano po ba yung karaniwan ninyong nagganap sa loob ng opisina o sa pang-araw-araw na buhay pag sinabi natin kayo ay isang child right defender o isang child right advocate, lalo na po sa organisasyon ninyo? Ako kasi, Ma'am Shi, I can speak for my own experience. Ang pagiging child rights advocate ko kasi it's not an 85-hour thing. It's a way of life, I would have to say. Kasi it's something that you carry with you, not only within the walls of your office, but it goes beyond.
And it also starts within your own family. That's very important. Lalo na pag nasa advocacy ka. Hindi ka pwedeng magsalita ng isang bagay na ikaw sa sarili mo, hindi mo pinaniniwalaan at hindi mo isinasagawa. So, siguro yung buhay ng isang child rights advocate, yan, hindi lang siya trabaho. For me, it's my way of life. I practice it. I do it the best way I can in all aspects. Starting with my own family, I have a 12-year-old daughter. May mga pamangkin din, mga bata dito sa kapitbahay. I mean, it goes in bigger circles, no? You start with your small circle within the family, and you have to go beyond it, up to the society level. So, ang buhay child rights advocate, it's a lifetime. It's a lifestyle. It's a way of life. Hindi siya, parang, I would like to say 24 hours, no? But then again, importante na ang pagiging child rights advocate, we also need to learn to take care of ourselves. Especially those who are really at the front line, yung talagang nagre-respond sa mga actual cases of abuse. It's so important that we also take care of ourselves kasi kakaunti na nga lang tayo. So the more na dapat ingatan natin ang ating mga sarili kasi if something happens to us, mas mababawasan pa yung kakaunting bilang na nga ng mga nagtatanggol at nagpuprotekta sa karapatan ng mga bata. So I think siguro yun, as simple as that. As a child rights advocate, it's a way, it's my way of life. That's the ideal. But of course, hindi naman yan, may mga challenges din na may encounter ka. So, yun po. Maraming salamat, ma'am. So, tama kayo, ma'am. Hindi po. So, tama po kayo, ma'am. It's a way of life. At ito po ay hindi lang trabahong pinagkakakitaan natin. Kasi sabi nga natin, hindi naman tayong pwedeng maging si Dr. Jekyll and Mrs. Hyde na iba tayo pag tayo isang child rights advocate at iba rin tayo sa bahay. Magkarugtong talaga siya. Dapat pinapractice po natin at nakikita sa ating mismong buhay mismo. So, maraming salamat po sa guro ng Muñoz National Senior High School, Maine. Kasi parang nakita ko kanina, parang ini-advise ng teacher na talagang manood kayo ng ETUlay this Thursday dahil parang required sila na manood po. So maraming salamat po sa ating guro at shout out po kay Jaira Isabel, kay M.A. Bonifacio, kay Ginaline Perez, kay Lori Ann Florida Alpeche at sa iba pa po na kanina ko pa po nakikita. So move po tayo sa ating susunod na tanong. Ma'am, ito po yung part sa atin sa It's a Prank. Ito yung mga karaniwang misconception sa mga child rights advocate o child rights defender. So sasabihin nyo lang po sa akin kung ito po ay truth o ito po ay lie at kung bakit truth or kung bakit lie po ay ipaaari nyo pong ipaliwanag para po mas maintindihan ng ating mga mag-aaral na nanonood po ngayong hapon. So simulan ko po. Sabi po dito, ang isang child rights advocate daw ay konsentidor. Ito ba ay truth, ma'am, o isa po itong lie? Yan po ay napakalaking lie. Pero this is a very common misconception po pagdating sa mga child protection advocates. Kasi ang nasa isip ng mga tao, tinotolerate yung katigasan ng ulo ng mga bata. That's not what we do as child protection advocates. Hindi natin sinasang-ayunan ang mga maling gawain. Ang pinaglalaban natin ay magkaroon ang mga bata ng access sa kanilang mga karapatan at kapag kasi nagtuturo tayo ng karapatan sa mga bata, hindi lang karapatan yung itinuturo. Kailangan ituturo din sa mga bata yung kanilang corresponding responsibilities. So, it's not all rights. Meron itong kaakibat na pananagutan
na obligasyon. Importante rin kasi na maintindihan yung konsepto ng evolving capacities pagdating sa kakayahan ng mga bata. Na ang mga bata may kanya-kanya yung kakayahan depende sa kanyang developmental stage. Hindi pwede na aasahan natin o uutusan yung mga bata na mga let's say 5, 6 years old, 7 na halimbawa mag-solve agad ng mga algebraic problems. Hindi naman pwede yon. And ang nakakalungkot kasi maraming sitwasyon na may mga ganong pangyayari na hindi dapat natin hinahayaan lang. So, hindi po konsentidor ang mga child protection advocates. Lahat po tayo ay tulong-tulong para maging responsableng mamamayan ang ating mga kabataan. Pero, importante na may balanse po. Hindi po pwede na puro responsibilidad lang din. Kailangan may kaakibat na karapatan at same likewise, hindi rin po pwede puro karapatan, kailangan meron din kaakibat na responsibilidad. Salamat. Yan. Maraming salamat po. Yan, sabi nga natin. Hindi, ma'am. Actually nga, kahit sa loob po ng paaralan, kapag merong diskusyon ungkol sa mag-aaral, minsan ang inano nila, kasi lagi ka nakakampi sa bata, teka hindi, tignan natin siya sa isang objektibong pagtingin. Huwag natin siyang subjective kasi merong mga dahilan sa likod ng kanilang kilos. At yun yung dapat natin iresolba at hindi yung bastang naganap na kilos lamang. Then after that, ano natin kung ano yung responsibilidad, ano yung aksyon na pwedeng gawin ng paaralan at ng kanyang pamilya. Yun yung lagi kong pinipilit na pagtagni-tagniin para mas maunawaan ng guro. Kaya minsan sabi, kinukonsinti mo, teka lang po ay tayo po ay pumigil muna ng ating mga damdamin at bumilang muna ng 10 at huminga ng malalim. Laging ganoon para po mas naiintindihan yung diskusyon tungkol sa karapatang pambata. Yun po. Siguro po, Yes. Yes. Baka importante lang din po maidagdag sa usapin ito. What we're after po kasi is for the child to understand na yung ginawa niya ay mali. At tayo as adults, tayo po ang may role to correct the mistake. Ang malaking tanong po kasi yan, how do we do it? How do we correct the mistake? And how do we make our children learn more acceptable, more appropriate behaviors? And studies have shown na ay scientific po ito, na ang positive reinforcements po ay mas nag-work kesa yung mga punitive na methods or strategies in disciplining a child. So, salamat po ulit. Opo. Yan, ma'am. Siguro, panahon na rin para ipaliwanag natin sa mga nakararami. Kasi pag yan po ang usapan, lagi nilang dinidepensa sa atin, ay ang nakalagay sa Biblia na spare the rod and spoil the child. Yan daw yung nakalagay. Kaya yun yung pinaglalaban nila na kahit ang Biblia, kahit ang Diyos, ito yung sinasabi niya. Atin nga pong ipaliwanag sa kanila ng mas mabuti kung ano ba yung spare the rod and spoil the child po. Ako kasi, yung biblical context, I've talked to some friends also about it. Iba kasi yung context when in general, when we read the Bible, when we read verses from the Bible, hindi kasi pwede na literal. But na ang pag-unawa at pagsasagawa ng kung ano yung nasa Biblia. So it should always be taken in context. And I think it's spiritually, siguro kahit na sino ang Diyos natin, kung ano yung mga religion, isa lang naman ang universal teaching ang universal thing. It's love. And again, ang tanong, how do we love our children? Do we love them by spanking?
is that the best way for us to love our children? And I would say no, definitely no. There are a lot of ways, more effective ways of loving and disciplining our children. And I can say, based on my own experience. Salamat po. Opo. Same here, ma'am. And if I will recall yung turo ni Sir Alan with regards to this, sinasabi niya, during the time of Moses, the rod symbolizes direction para sa ship. Na pag tinaas yon ni Moses, ang gagawin ng ship, pupunta siya kung saang direksyon tinuturo ni Moses. Kaya nga sinasabi ni Sir Alan noon na, sinasabi na yung rod, ibig sabihin, ikaw bilang magulang ay gabay sa iyong anak. At hindi sinabing saktan mo yung anak mo para sumunod sa iyo. Yan. Tama po ba ako, ma'am? Yes po. Yan. Okay po. Tamang-tama. Now, ma'am, punta po tayo sa ikalawa. Ito, ang mga child rights advocate daw ay mga pakialamera. Yan. Ano po ang masasabi nyo dyan? Ako, another life po ito, Moshe. Yes Ang po. mga child protection advocates po, hindi po kami mga showbiz reporters. hindi po kami, hindi po kami kumukuha ng information, hindi po kami nagpipasok para lang po pagpiestahan or makichismis. Yung pong sinasabing pangkikimasok ng child protection advocates ay bahagi po ng aming mga pinaniniwalaan. Ito po ay bahagi ng aming mga gawain. Bahagi po ito sa kagustuhan namin at pangangailangan na magbigay ng kontribusyon po para sa ikabubuti ng mga bata at ng lipunan in general. At ang paghihimasok again, quote-unquote, ng mga child protection advocates, ito po ay isinasagawa within the boundaries, within certain boundaries. Meron po tayong mga policies or standards na sinusunod. Halimbawa, ang isang social worker, hindi po yan basta-basta papasok lang ng bahay or magtatanong ng kung ano-ano. Marami po tayo, may mga principles po tayo na mga i-observe dyan, mga practice standards, kumbaga, na tinatawag doing child protection po. So, hindi po pakialamera ang ating mga child protection advocates. Okay. Mga nagmamalasakit po ng mga, kasama sila sa mga nagmamalasakit ng mga tao, particularly for our children. Ayan po. Tama po kayo dyan, ma'am. Pasok na pasok ang inyo pong sagot. Ano po? Next po, punta po tayo sa ikatlo. Sabi daw po, kayo ay ang tagapagligtas. Ang mga child rights advocate daw ay mga tagapagligtas o savior. Yan, ma'am. There can be some truth to it. Well, depende kasi pag sabing tagapagligtas, some may take this as, the Lord, God, Savior. So for one, hindi po Diyos ang mga child protection advocates. Kasi may notion po na kapag child protection advocate ka, lahat ng problema ng bata, kaya mong tugunan. Minsan hindi lang yung problema ng bata, problema ng buong pamilya na po. Kaya mo na, may kakayahan ka na magbigay ng solusyon na malayo po sa katotohanan. ang child protection advocate po ay kailangan makipag-ugnayan, makipagtulungan po sa ibang mga kasama sa buong child protection system para po matugunan ng mas holistic at mas epektibo ang pangailangan po ng mga batang naabuso. So, for some, maybe, depende, relative po, no? Kasi yung mga bata halimbawa na na-rescue from being abused, lalo na from being sexually abused, lalo na sa mga incestuous cases, ang tingin talaga ng mga bata, rescue, hero, savior niya sa social worker. Pero may cases din naman na it's the other way around. It's actually the extreme opposite. Especially sa mga cases po ng mga online
online Opo. child sexual exploitation, mga OSIC cases na minsan mas traumatic pa po, very sadly, mas Mm. traumatic pa sa mga bata ang pag-rescue sa kanila ni social worker rather than the act of exploitation itself. So, but siguro ang importante pong message dito is ang child protection advocates hindi po kayang tugunan lahat-lahat Mm. ng problema ng bata at ng pamilya Opo. niya. It takes a whole village to raise a child. It also takes a whole village to help, to fully and effectively help the child in the best way possible. Yeah. Salamat I po agree with ulit. you, ma'am. I agree with you, ma'am. I do remember Sir Ace telling us dun sa amin pong isang webinar na it takes a village to raise a child and it would also take a village to protect a child. Sabi nga natin, kailangan tayo po ay magtulong-tulungan kasi iisa naman po ang ating advokasya. Yan po. Next po, ma'am, sabi natin, Yes po. ito po, we want you. Gaano po ba kahalaga ang role ng isang child protection advocate sa atin pong bansa? Yan sa kasalukuyang kalagayang panlipunan po ng ating pambansa, gaano po kahalaga yung role na ginagampanan nyo? Ah, parang medyo hindi ako komportable sagutin na I'll be in a way affirming Opo. myself and the rest of our child protection advocates. But I think hindi lang siguro child protection advocates, no, but everybody who's who's working for for the development of our children, for the good of our children. And this would also include the parents, the teachers, actually all of us. So I would like to answer that question, Ma'am Shea, na medyo general na importante ang bawat isa. Importante yung role po ng bawat isa. Hindi lang ng role ng child protection advocates, pero role niyo po na teachers. Hello po sa mga ating teachers. Role po ng mga parents sa lipunan natin ngayon, lalong-lalo na because of the pandemic challenges that we're facing for more than a year now. So, ang dami pong mga hamon na kinakaharap natin at ang isa sa mga most affected groups ay ang ating mga kabataan. For one, affected po significantly ang kanilang schooling, ang education. So all the more na at ang limitations ng pandemic have also increased the risks of abuse, especially inside the homes. Hindi lang po yung risk of abuse inside the homes, but also yung exposure po ng ating mga bata sa internet technology, yung paggamit nila ng gadgets, and kung nandyan ng mga parents na kapag-supervise, okay, mas okay. Pero marami pong mga bata tayo na hindi ganun ka well monitored at well supervised when they are online. So, mas dumami po yung risks of abuse, of possible abuse for our children, especially during this time. So, all the more na napakahalaga po ng role ng mga child protection advocates at ng iba't pang mga tao sa lipunan. Yes. Okay po, maraming salamat po. Ma'am, ngayon naman po ay ito po ay yung wish mo lang. 3 wish mo lang sana dito sa ating bansa sa kalagayan ng pagpoprotekta sa atin pong mga bata. If you could change 3 things, ano po kaya yung gusto nyo na mangyari? Yan. Para ka nang sino yung sa wish ko lang? Sinong artista yan, Ma'am Shea? Hindi ko tanda yan. Oo nga Parang Hindi ako nakalimot na rin kapuso. ako. Wish ko lang. 3 po, Ma'am Shea. Yes po. Actually,
siguro in relation to my being a child protection advocate, ang pinaka-wish ko naman din talaga is that all children are able to fully enjoy their rights. I think that's one. Hindi lang issue ng child sexual abuse and exploitation to affect the science natin. Pero maraming issues sa mga bata, and we should not really isolate. Kumbaga, hindi or set aside other issues just for one particular issue. So, yun yung isa, general wish ko. One, for all children to fully enjoy their rights. Second, of course, I'll zoom in sa aming advocacy, which is our Break the Silence campaign. Elimination of both offline and online child sexual abuse and exploitation. And then siguro yung tatlo is empowerment of our children para sila mismo would be able to protect their own selves. Again, depende sa kanilang evolving capacities. Ulit, ano? We cannot really expect an infant to protect himself or herself agad-agad. So, ayun, empowerment of children based on their evolving capacities. Pero Ma'am She, pwede bang mas realistic na wish? Sige, relation ma'am. din dun sa previous na tanong mo po. Kasi Okay po. I would just like to take this chance na may mga teachers po tayo at may mga parents na kasama. Siguro, mas realistic na wish is for more and more teachers and parents like me maging child protection advocates. Siguro, mas realistic na wish yun. Mas dumami pa po ang child protection advocates sa hanay ng mga magulang at ng mga guro. Kasi it all starts in the homes. At pag sinabing home, it's not only yung the home for families, pero the school is another home for our children. So, yun. So, sana matupad yung wish na yun. Opo. I agree with you, ma'am. Actually, yung challenge ng pandemya ay hindi lang bata, kundi pati magulang, pati kaming mga guro ay naapektuhan. Pero nga sabi natin, as we had the training po with regards to the learning continuity plan of DepEd, ay kailangan naming mag-adjust kung paano namin mapoprotektahan pa rin ang bata online, which is as of now, we are doing surveys on the challenges at naging problema ng mga guro para makapagbigay ulit po tayo ng ating po mga CPP guidelines para po online sa ating mga guro, sa ating po mag-aaral at sa atin pong mga magulang. Yun po. So, yung hamon po ng pandemya ay pinipilit na atin pong bigyan ng solusyon at sana po habang tumatagal kasi mas maraming problema yung nag-a-arise. Pero sabi nga natin, we are always praying that we can do something. Sabi nga natin, hindi naman kailangang abrupt. Sabi nga natin, napakatagal pero nakikita natin yung changes na nangyayari sa lipunan ngayon, lalo na po yung pagpapahalaga sa mga bata. Yan po. Any parting words, ma'am? Baka may gusto ka pong kumustahin o kaya ay batiin ngayon po bago po tayo magtapos sa ating programa. Siguro pasasalamat lang din po ulit, Ma'am She, at sa lahat ng mga kasamahan natin for also their time to join us. At yun po, sana together. Ito lagi ko sinasabi sa Break the Silence. Nabanggit natin kanina, it takes a whole village to raise a child. At narinig nyo rin po, kahit Kuya Ace namin, it takes also a whole village to protect a child. So, siguro po together, let us continue to break the silence for our children.
Yan po. Maraming salamat po, Ma'am Grace. At maraming salamat po at nagkaroon ako ng pagkakataon na ipakilala po kayo sa ating mag-aaral at magulang at maintindihan po nila ang atin pong advokasya po para po sa ating bayan. So, moving on, sabi nga natin, let us celebrate small wins. Sabi natin, successful. Nabusog ka man, marami mang problema na kinahaharap tayo ngayon, lalo kami ngayon na nasa alert level 3 ang atin pong Bulkang Taal at marami po kami ngayong agam-agam. Baka ngayon po ay kalmado siya, baka mamayang gabi ay bigla na naman siyang pumutok at kung ano po ang mangyari. So let us try to pray po and help one another as much as possible and to evacuate as we have mentioned earlier po. So maraming salamat po sa ating mga manonood ngayon pong hapon at maraming salamat muli, Ma'am Grace. So I am your tutor for this afternoon. I am Tutor Shella once again in Senior High School Discipline and Ideas in Social Science, Applied Social Science, every Thursdays from 5:20 to 6 o'clock p.m. So before I go, I would like to shout out to Ricardo, Alejandro Dator, Menard Macaraeg, Ivan Agudia, George Salak, Princess Joy Aquino, at sa iba pa po nating manonood na kanina ko pa po nakikita dito sa screen. So, if you have any comments or suggestion po, you can email us at edtech@deped.gov.ph at maraming salamat po sa lahat ng nood. Ang susunod po ay ang ating ALS Elementary. Maraming salamat po at paalam po sa ating lahat. Good evening po. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!